Inaasahan po na makikilahok po ang mga karatig na bayan po na sa karatig bayan po ng Manawag sa nalalapit po na ika-100 canonical coronation ng Our Lady of Manawag sa darating na Abril 22 upang magbigay ng karagdagang tulong sa pagpapanatili ng seguridad at pagbibigay ng emergency response. Ito ay matapos ang sinagawang coordination meeting noong Marso 18 kung saan kabilang ang mga MDRRMO personnel sa mga karatig bayan na natututok sa crowd control at traffic management sa mismong araw ng selebrasyon. Bukod dito, may itinalagang medical teams upang suportahan ang limitadong health resources, katuwang ang Philippine Red Cross, Pangasinan Chapter at Region 1 Medical Center. Kabilang din sa deployment ang mga responder na i-coordinate ng Office of the Civil Defense Regional Office kasama ang mga volunteer na ilalagay sa mga critical locations. Samantala, inanunsyo naman ng lokal na pamahalaan na sa publiko na umantabay sa ilalabas na abiso sa mga susunod pang kaganapan ukol sa malaking pagtitipon. IFM News. IFM News. IFM News.